Hello guys! Magluluto ako ng lechon paksiw. Ito yung leftover na lechon. I-chop ko yan ng maliliit. Tapos ito yung mga ingredients ko. Red at saka white onion, laurel, pamintang buo at saka bawang. Yan naman yung original sauce na binigay sa amin nung bumili kami ng lechon. Yan yung gagamitin ko. Tapos 2 tablespoon na brown sugar, 6 tablespoon na vinegar, saka 1.5 cup na tubig. Gagawin ko ngayon, sama-sama ko pakukuloan ito yung una kong ilagay, yung vinegar. Tapos yung 1 cup na lechon paksiw, sauce ng lechon. Yan, tapos yung 1.5 cup na tubig. Pakukuloyin ko yan dyan. Tapos pag kumulo na, ilalagay ko itong mga ibang ingredients. Hihiwain ko siya ng tamtaman lang ang laki. Ayan. Kumukulo na yung mga sangkap, yung unang sangkap na nilagay ko. Ilagay ko na yung bawang, yung white and red na onion, yung laurel, garlic, saka itong pamintang buo. Ilalagay ko yung aking brown sugar. Yan. Tapos ito na guys yung aking chinap ko na lechon. Ilalagay ko na siya ngayon dito. Ang dami. Tapos palalambutin ko lang siya dito sa kaserola. Yan. Ayan guys, oh. Palalambutin ko yan siya dyan. Kasama na yung lahat ng sangkap niya yan, yung dahon ng laurel. Iluluto ko ito dito sa kaserola ng yung medium lang yung ng apoy. Mga 1 oras para talagang malambot na malambot. Mahina lang ang apoy guys. Ayan, super na siya. Ang bango-bango. Okay. Yan na, malapit na maluto yung aming lechon. Ayan guys, sarap-sarap. Ayan na guys, yung aming lechon. Super lambot.